Hello everyone! Hello mga kamay! Kamusta kayong lahat? I'm here now. I'm going to share sa inyo ulit isa sa mga version ko. Magluluto tayo ng banana blossom spring roll. So this is all our ingredients. So priority, we have banana blossom or puso ng saging. Ito na po siya. Hiniwa-hiwa ko na siya at ganyan na yung ano niya, pagka texture. And syempre hindi mawawala itong lumpia wrapper natin, napaka fresh, malambot siya. And then I have minced garlic, onion, parsley, dahon ng sibuyas, green chili, and of course a little bit flour, seasoning. Yung nakikita ninyong maitim na yan, soy sauce yan with vinegar. Pinaghalo ko siya. And then black pepper. And then pinch of salt in the corner. And 1 egg. And of course, a little bit of oil. So, ito lang po yung mga simple ingredients natin na available ako dito sa bahay. And magluluto ako ng banana blossom spring roll or lumpiang puso ng saging. So, let's start it! Happy watching! So, ayan, naglagay po tayo ng konting mantika. Pinainit ko na itong kawali, kanina pa yan. So, and then, ilagay natin yung garlic. And then, ilagay natin yung onion. Mahirap pala mag-vlog. Pag yung isang kamay mo nakahawak sa camera, tapos yung isa ay pang luto. O diba, multitasking. Tapos pasmado pa ako, no? So, hayaan nyo na. Ganun lang yan. Share ko lang po ito sa inyo, hindi ito tutorial. Share ko lang. So, it's up to you kung try mo or hindi, okay lang. Basta, share ko lang. So, yan. Ganyan lang. Ang bango. And then, ilagay na natin yung puso ng saging. Mapabot nga po. At hindi ako makagalaw dito kasi yung camera baka So, ayan. Mama. Ganyan lang siya. Lakasan ng konti natin yung apoy. Tapos haluin lang siya. Lulutuin lang natin siya ng konti. Ayan, haluin lang. Lagay natin yung sili. Lagay natin yung soy sauce na may konting vinegar. And of course, yung salt, black pepper, and seasoning. Tapos, haluin lang siya. Kumusta naman kayo mga kamay? Salamat sa inyong panonood lagi sa aking mga random news na vlog na kung ano-ano na lang. Ang bango. Yung paglagay naman ng toyo at saka konting suka, optional naman. You can add kalamansi kaso parang yung kalamansi ko dyan naka-reserve yan para sa sausawan mamaya ng lumpia na puso ng saging. Kaya, naglagay na lang ako na yung suka na may babad na mga sili. Kaya maanghang po ito. Tapos, okay na to. Tikman lang yung lasa kung okay na and then tama na. Tapos na and ready to add yung ibang ingredients mamaya. Tikman ko na. Kamayin ko na lang ha. Okay na. Sakto na sa akin yung asin. Yum yum.
eto na po, luto na yung ating puso ng saging. Half cook lang siya, kumbaga parang ginisa ko lang siya sa mga ricados. And ngayon, ilalagay natin yung egg, tapos itong parsley, and then yung dahon ng sibuyas, and yung flour. And then that's it. Hahaluin lang yan natin. Haluin lang. Tapos, ready to balot na po siya. Wait lang po ha, ihalo ko lang. So ayan, ready na po. Ayan na po yung puso ng saging or banana blossom na gagawin nating spring roll. So maanghang po ito, and nahalo ko na yung lahat ng ingredients, and ganyan na po ang mixture niya. So ito na po yung lumpia wrapper natin na gagamitin ko, and ito yung gagamitin ko na flour na nilagyan konting tubig para dumikit doon sa lumpia wrapper, pandikit para hindi siya matanggal. So yeah, babalutin ko na po siya, and I'll be back later. So ayan, ganyan lang po. Maglagay lang tayo ng konti. So disclaimer, ito ay version ko lang. Ayan, roll lang natin, tapos kabilaan, tapos ganyan. Tapos maglalagay tayo ng yung paste na flour na nilagyan ko ng tubig para siya dumikit. And roll. And so meron na tayo tapos lagay na dito sa Tupperware. So isa pa. Paano naman ito yung pirapo? Galawin, babe. Ayan. So, ganyan lang. So, yun. So, ayan, nagkulang po yung lumpia wrapper ko kahit 3 tanda na yon. So, ito lang yung nagawa ko na banana blossom spring roll or lumpiang puso ng saging. Siguro mga nasa 15 pieces. And then, itong natira, okay lang yan kasi ito, gagawin ko siyang tortang puso ng saging. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano na itsura ng finished product. So, yun. Ito, ready to fry na. And ito naman, tortang puso ng saging ang kakalabasan niyan. So, ang sarap, parehas.
dumating na po yung finished product. Ito na po yung itsura ng banana blossom or puso ng saging spring roll. Konti lang po yung pinirito ko kasi yung the rest ay ulam namin mamayang gabi. So, pinakita ko lang sa inyo yung kinahinatnan. So, ayan po siya, golden brown. And ito naman po yung naubusan ng lumpia wrapper. Kaya, pinigprito ko na lang po siya as burger patty. So, maitim po siya. Hindi po yan sunog. Ganyan lang talaga kasi ginawa ko siyang toasted. Yung crunchy talaga siya. Pero hindi siya sunog. Kumbaga, super golden brown lang. Kaya medyo maitim. And then, syempre, hindi pwedeng walang sauce. So, ito yung ginawa ko na sauce. Red chili, calamansi, and tomato, and suka. So, ayan yung sauce niya. So, that's it. Ayan lang po. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!